Hello everyone! So, ngayon naman, I'm going to talk about fashion. Medyo kakaiba yung fashion take ko because of my situation right now na ganito, may injured ako right now. And syempre lockdown, so wala din akong therapy. But of course, I know the normal or the standard fashion modeling. Yun. But of course, we're not all runway models. Hindi tayo lahat size 0. And definitely, hindi tayo lahat pwede mag-heels. So actually, if you think about fashion na yung nasa magazine lang or nasa runway lang, parang it's not real life. So sino kaya yung mga prospect markets ng mga yun, diba? But if you're going to adapt it sa situation mo, na okay lang naman, di ba? Sa tingin ko, dun mo mas makikilala and mas ma-appreciate in depth yung concept ng fashion. Ayun. So, right now, actually, my injuries, meron akong scoliosis, tapos meron akong carpal tunnel, and then sa right knee ko, ayan, may tear ako sa right knee. And then, sa left ankle ko, meron din akong na-sprain dyan or may konting tears din. And then, sa right heel ko, yun, hindi ako kasi once you're injured, ang nawawala sa'yo is yung sensations. So, minsan, hindi ko alam, meron na pala akong dyan, maga na pala siya or meron na pala akong sugat. Tapos, syempre, nawawala din sa'yo yung balance eh. Kasi merong part na hindi, na humahatak pababa. You know, it's gravity. Tapos, of course, nawawala ka rin ng proper coordination. So, kung without proper therapy, baka lumala pa lalo yung sitwasyon mo. And, ayun, kasabay ng coordination, nawawalan ka rin ng balance eh. Challenging na siya. Kasi, kunwari, ako, yung buto ko sa likod, hindi na diretso. So, naturally, baka pwedeng poor posture na ako. Pero sa importante yung ang good posture. Kasi, yun nga, di ba? Kung meron ka pang ibang mabigat na binubuhat, tapos poor posture ka pa, di lalo ka pa mapoprone sa ibang mga sakit or ibang mga bali ng buto or sa muscles. Yun. So, ako actually, nakaupo ako dito. Itong ginagawa ng na to, ang tawag dito, ng parang support na ito sa aking likod, ini-straighten niya yung likod ko. Yung posture ko. Yun. Tapos, kasi, kapag ang nakikita yung hips ko, medyo lume-level na siya sa dapat na na tawag nito na forma. Kasi kapag may injury ka sa likod like scoliosis, bumabagsak siya. Tapos syempre, kunwari lalo na kung overweight ka pa, hirap ka maglakad and then mas mahirap na nga tapos masakit pa and then baka madali pa ng tuluyan. Therapy or worst case scenario, operasyon ang mangyayari sa'yo. So, another thing na tawag nito, na tumutulong sa akin ngayon is, syempre, medyo limitado yung galaw mo kung meron kang mga injuries. Pero, like ako, hindi ako pwedeng yumuko daw. And then, yung transition, medyo kailangan mo yung weight mo. I-consider yung weight mo and then i-consider din yung mga good parts mo sa bad parts mo. Meaning ng good parts is yung okay pa siya and then yung bad parts is yung kung saan ka injured. So, for example, right now, tatayo na ako. Pero, may kailangan pala kukunin sa baba. So, kailangan, normally, ibang tao, di ba, dediretso lang ganun.
Pero kailangan ko i-consider ngayon yung kung paano ako kneel dito, luhod, nang hindi ko nasasakripisyo yung injuries ko para hindi lumala. So, ang pwede kong gawin, ito nga, may support pa din ng upuan, or, wait lang. Ito pala. Ito pala yung baston ko. Ayan. So, nangyari, upuan, baston. Kasi dahil nga, lahat ng ng weight ko, dito ko sa baston, ibibigay para makaluhod ako. Tapos, ang maganda, ang unang iluluhod mo is yung good, itong walang injury kasi left, right yung akin. Tapos susunod na yung right. Tapos, ayun na, nakaluhod na ako. Okay, so ngayon naman, explain ko sa inyo yung mga parang ko dito sa katawan, mga nilagay ko. So, ito is para nga dito sa wrist ko kasi dito yung may carpal tunnel ako. Ang carpal tunnel, siya, sakit ng mga tao na parati nagsusulat, nagtatype, or yung mga gumagamit ng instruments, especially guitar, and then piano. Actually, drums din eh. So, anything na kapag magkakaroon ng parang compression dito kasi nag-i-stop yung blood flow. Kaya, sumasakit siya. Ayun. So, ako kasi medyo matagal na akong na-diagnose na may carpal tunnel. Pero, kapag ang ginagawa ko, tigil lang ako sa ginagawa ko. Tigil lang ako magsulat, mag-type. Tapos, babalik na lang ako kapag hindi na masakit. Pero, syempre, in the real world, hindi naman pwedeng ganun. Tapos, lalo na ngayon na medyo nagugustuhan ko na sana mag-instruments. Kaso, kailangan muna asikasuhin ko yung therapy ko para dire-diretso na. Ayun. Ito naman, sa tuhod to. Meron yung iba, parang nilalagay nila na buo, tapos sa ilalim ng damit. Pero sa kaso ko kasi, may skin asthma ako. So, mas okay lang sa akin na nakaganito na ng over nung damit ko. Ayan. Tapos, meron din akong brace dito. Ayan. Dalawa yung sa paa, para balanse pa din yung paglakad ko. Ganyan. Yun. So, yun yung mga ginagamit ko. Pero actually, sa bahay, medyo hindi ko na masyado ginagamit. Pero sa ibang lugar, especially kung yung sa mga kailangan ko tumawid, ganyan, or hindi ko sure kung baka accident prone yun, nagaganito pa din ako. Yun. So, right now, ayan, nakita ninyo, nakaupo ako sa wheelchair. So, actually, 2 beses na ako nag-wheelchair since na-injure ako. Una, yung namaga yung tuhod ko at pangalawa, yung namaga yung ankle ko. Yun, kasi ang hirap talagang lumakad nun pag mula sa loob. So, aside nga from taking meds, syempre, importante rin na komportable ka. So, nag-wheelchair ako. So, ayun, syempre, maraming klase ng wheelchair. Pero, ito pa rin yung pinili ko kahit yung iba may demotor na, or parang, yung iba nga parang may mini car ka na, ganun. And then, meron din yung parang mas maliit na version na to. Pero, yung hindi mo naman siya hindi ka pwedeng mag-isa doon. Kailangan meron sa tao sa likod mo para makagalaw ka pa rin. So, ito yung pinili ko para somehow makagalaw pa rin ako mag-isa. Ayun. So, yun syempre, kapag nilalakad ka sa wheelchair, nag-wheelchair ka, ayan, yung arms mo, yun nga, forward to, tapos syempre, backward. Ayun. Pwede rin pa side. Ayan. Ayan, side. Tapos, other side ng, or pwede kayong umikot.
Di man ako nakadrive ng kotse eh. Kundi na-drive ko, di ba? Ayun. Tapos, yun nga. Balik ka sa kabilang side naman. Tapos, yan, gitna ulit. So, ayun, basically, yung sa wheelchair. Tapos, syempre, may mga nakikita tayong mga videos, diba, online na mga models na rumarampang naka-wheelchair o di kaya mga nagbabasketball na naka-wheelchair tsaka sumasayaw. So, ibig sabihin, hindi naman to hadlang para magawa mo pa rin yung ibang bagay na gusto mo. Kailangan mo lang muna sanayin ito, tanggapin na part na siya hindi ng pagkatao mo, pero ng pamumuhay mo, ganyan. Tapos, pag na-integrate mo na to, balik ka sa gusto mong gawin, and then, aralin mo kung paano mo magawa yun, kahit na may additional kang, kumbaga, bagay na close sa katawan mo, katulad ng wheelchair. Ito naman ngayon, mga crutches. Isang beses ko pa lang actually ito na gagamit. Ito yung namaga yung ankle ko sa left, tapos hirap na hirap ako itapak. Pero right now kasi, ang medyo may issue ako is yung right knee ko na masakit. So, ang i-demo ko sa inyo right now is yung right knee ko, yung right foot ko yung nakataas. Ayun. So, ayan. Importante na hakbang muna kasi ito yung support mo eh. Tapos, kunyari, hakbang, ganyan. Tapos yung good leg, or yung left leg ko yun. Tapos itataas. Ano? Wait lang. Ulit. Hakbang. Yan, ganon. Tapos, so, sa normal walk, syempre, diba, change ng weight sa per leg. Pero hindi pwedeng ganun. So, kailangan talaga para kang naggagalo. So, for more, i-side view ko na lang. Yun. Tapos, talagang mabagal lang ito. Hindi mo pwedeng bilisan. Nung una, tinatry ko bilisan. Napagod lang ako. Ganun. So, talagang importante na sana man lang yung mga tao, 'di ba? Kunyari, syempre, not at all times nagaganito ka na may kasama. Minsan, baka ikaw lang mag-isa. Magbigay naman ng space kapag may nakitang PWD or injured. Yun. So, ngayon naman, syempre, importante sa mga girls, ang kanilang mga handbag and ang mga shoulder bag, minsan branded sila, 'di ba? Pero para sa injured na katulad ko, medyo kailangan i-give up 'yon. Merong mga iba na bumibili ng yung walker na may 4 na wheels, tapos merong pouch dito na minsan pwede rin upuan. So okay 'yun, nawawala yung kanyang weight na karga na supposedly sa normal na tao, 'di ba? Pag may bag tayong ganyan, additional weight 'yun sa buong katawan natin. Pero syempre, pag may injury ka, hindi pwedeng ganun. So, well, yung iba nagpapabuhat na lang sa kasama nila, but then kung kailangan na ikaw mag-isa, kailangan mo rin maghanap ng ibang paraan para magawa mo pa rin yung mga kailangan mong gawin. Katulad nito, stroller to, trolley bag na normally siguro pang travel, pero para sa akin ngayon, ito yung bag ko. Pag naglakad ako ngayon, para siyang baston. Kasi normally, kapag mas malala yung sakit na nararamdaman mo, normally, yung baston yun nandito, tapos may support pang ganito na stroller. Pero kung hindi naman ganun kasakit, pwede na rin ganito yung parang baston mo. Tapos kung maglalakad ka, alternate dun sa injured na feet, na tuhod. For example, ganito. Yan. Ganon.
Yun. Tapos, kunyari, babalik ka naman. Kung pabalik, yun pa rin. Yun. Ngayon naman, ito yung baston ko na ginagamit ko. So, may dati akong baston na yung dulo niya, diretso lang. Pero, ngayon, para rin hindi ako mahirapan kapag nakaupo ako, nakatayo lang siyang ganyan. Kaya niyang tumayo mag-isa. So, ngayon, ang paglakad nito, pag ganito. Yan. Tapos, kung paside naman, yun. Yun. So, kailangan parating may support sa kabilang side. Kasi normally, di ba, pag naglalakad tayo, right lang. Kung walang baston, right lang. Tapos, left lang. Kasi, na-adjust natin normally yung weight natin sa magkabilang paa. Pero ngayon, hindi pwedeng ganun kasi injured. So, yun yung support or yung importance ng pagkakaroon ng baston. Ayan. Susunod naman, tignan natin kung paano siya magamit sa stairs.